ng pelikula. Maganda to, tiyak na magugustuhan natin. Baka naman mapagalitan tayo sa gagawin nating ito. Hindi, may aral to. Kung may aral Bayan, di halika't simulan na natin. Sige, halika na. Diyan ka lang Oo. Ayan. Halika't mapuna tayo nang makapanood na tayo ng ayos. Sige. Sa bayan ng Kaisa, ang mga tao ay pawang mababait, may respeto at paghanga sa bawat isa. Lahat ay nagkakaisa, tulong-tulong at sama-sama sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Masaya na sana ang lahat, kundi lamang nagbago ang pananaw ng mga tao. Dahil sa kanilang pagkakaisa, umunlad ang kanilang bayan. At dahil sa maunlad na ang kanilang bayan, itinigil na nila ang kanilang pagtatrabaho at nanatili na lamang sa kanilang mga bahay. At sila ay nagkanya-kanya na ng buhay. Hindi nagustuhan ng batang si Eunicia ang nangyayari sa kanilang bayan, kung kaya't tinulong niya ang kanyang mga kapwa-bata at nagplano kung paano nila maibabalik ang dating anyo at kalagayan ng kanilang bayan. Ano na ba ang nangyayari ito sa atin? Hindi itong bayang pinangarap kong tirahan habang buhay. Oo nga, Eunicia. Anong dapat natin gawin upang malaman ng ating mga magulang at iba pang mga kanayon na hindi tama ang kanilang ginagawa? Umisip tayo ng paraan para sa ikabubuti ng ating bayan. Sama-sama tayong magbago para sa kaunlaran ng ating bayan. Tama! At ganun tayo magsisimula. Ang apat na magkakaibigan ay nagsimulang magplano kung paano nila may babalik ang pagkakaisa, katahimikan at kaayusan sa bayan ng Kaisa. Lahat ng pwedeng gawin ay ginawa na nila. Ngunit hindi pa rin nila mapagbago ang kanilang mga kababayan. Isang araw, isang malakas na hangin ang dumating sa bayan ng Kaisa. At ang kanilang mga kagamitan ay tinangay at sinira ng malakas na hangin ang batang si Eunicia. Ay maswerteng nakakapit sa isang matanda, ngunit napakatibay na punong kahoy. Lumapit kayo mabuti sa akin. Siguraduhin na kapit din ninyo ang isa't isa. Bawat bata ay kumapit sa kamay ng isa pang bata. Kapit-kapit silang lahat hanggang sa parang naging isang mahabang linya silang nakakapit sa malaking puno. Bata at matanda ay sama-samang nakakapit sa isa't isa. Hindi naglaho at hindi na rin ang malakas na hangin. Isa-isang bumitiw sa isa't isa ang mga nagsipagkapit sa malaking puno. Salamat naman at walang nangyari sa ating masama. Muntik na akong hindi makaabot sa puno. Mabuti na lamang at may humawak sa akin at ako ay napakapit din sa kanya. Sino ba ang batang nakakita sa puno at tinawag ang lahat upang doon ay kumapit? Si Eunicia po. Siya pong nakaisip na magkaisa tayong kumapit sa puno upang hindi tayo liparin ng malakas na hangin. Sino ba si Eunicia? Ako po si Eunicia, ang batang nais na maibalik ang pagkakaisa at katahimikan sa bayang ito. Ako po at ang lahat ng bata sa bayang ito ay nais ng pagkakaisa. Tulad po ng nakagawian na natin. Ang nangyari po sa atin, nadulot ng malakas na hangin ang siyang nagpanumbalik ng tunay na pagkakaisa sa bayang ito. Kung hindi po tayo nagkaisang kapitan ng kamay ng isa't isa, ay baka po natangay na tayo ng hangin. Iyon po ang tunay na kahulugan ng pagkakaisa. Tama ang batang si Eunicia. Nakalimutan na natin kung paano ang magkaisa. Nawala sa isip natin na dapat ay tulong-tulong tayo upang lalo pang mapaunlad ang bayang ito. Sa ngayon po, ay magsisimula na naman tayong muli. Nawala ang ating mga kabuhayan dulot ng malakas na hangin. Nararapat tayong muling magtulungan at magkaisa para sa muling pag-unlad ng bayang ito. Tama si Eunicia! Mabuhay si Eunicia! Mabuhay!
ngayon ay alam ko na ang kahalagahan ng pagkakaisa. Tama ka! Halika! May isa pa tayong panonoorin! O sige. Diyan ka lang ha! Oo.